Ang init-init naman sinang lalabas ng bahay sa ganitong panahon. Sa isip-isip ni Nardo, nakita niya ang mag-asawang sina Mang Cardo at Aling Posong na nagtutilak ang kanilang 5 kariton. Dali-dali siyang pimasok sa bahay at kinuha ang plastik na bag na pinuwang makabutelayang tibak at akat silang hinabo. Mang Cardo. Aling Posong. Mayroon po akong makabutelaya rito para sa inayo, sigaw ni Nardo. Ang mag-asawang sina Mang Cardo at Aling Posong ay nanganghalakal sa isang liblib na kalsada. Ang tinding sikat ng araw ay nakapapahirap sa sinimang lumabas ng bahay. Ngunit ang mag-asawa na lampas na sa edad ng pagtatrabaho ay naktitiyakang magtulungan sa pagtilak ng kariton para makapanghalakal at may mailam sa araw-araw. Narinig ni Mang Cardo ang tawag mula sa likiran at himinto. Nang makita niya si Nardo na madalas magbigay sa kanilang makakamit, ngumiti siya at sinabi, "Maraming salamat, iyo." Araw-araw ang mag-asawa ay tahimik na naklalakad sa kalsada para manghalakal. Nakikita ng mga bata na nag-aral na kailangan parang magbanat ng bito ang matatanda, kaya naman madalas nilang itinatabi ang kanilang makabutelayang tibak para ibigay sa kanila. Si Mang Cardo ay mahigit 60 taong lang na, at si Aling Posong naman ay mas bata lamang sa kaniyang ilang taon. Marahil dahil sa kakilangan sa pagkain, ang katawan ni Mang Cardo ay tinatayang 40 kilo lamang, maitim ang balat, at ang kaniyang kamay ay mahaspang at pinung-pinung makaikat. Ang kaniyang damit ay mahigit 3 taon na rin, kipas na ang tela at maraming tay. Hindi rin naman mas maayos ang kalagayan ni Aling Posong. Suot niya ang isang sirang sombrero na nakapapahintulot sa sikat ng araw na timama sa kaniyang mukha, kung kaya't kitang-kita ang makakilibot sa kaniyang mata. Ang kaniyang bestida ay may ilang tay, at ang laylayan kaniyang pantalon ay nakataas na sa kaniyang bekong-bekong. Siya ay mas maliit kay Mang Cardo, kaya naman halos lumibok siya sa kariton na pinuwang makakalakal. Araw-araw ang mag-asawa ay imihong sa kariton ipang makanapihay. Ang kanilang mga mata ay lohang nakatingin sa malayo na parang maraming gustong sabihin, ngunit dahil sa kahirapan, hindi na nila ito ibinabahagi sa iba. Wala silang sariling bahay at nakikitira lamang sa isang barong-barong isang kakilala. Ito ay maliit at siksikan kasi lamang ang isang double bed para matilok at may sapat na espasyo para makupo at kimain sa sohar. Ang kanilang pagkain ay karaniwang kanin at safsawan. Paminsan-minsan ay nakakakain din silang itlog na malat. Ang kanilang kapitbahay ay madalas magbigay sa kanilang bigas at pampalasa at kung minsan ay nakakakiwa rin silang konting karne o isda. Ang barong-barong ay hindi matibay at sarado, kaya't maayos pa ito kapag maraw, ngunit kapag takilan, parang nasa labas na rin sila dahil tumitilo ang bibong. Kung kaya't maraming hobby silang hindi nakakatilok at nakpipiyat sa gitnang malakas na ilan. Marahil dahil sa kahirapan, hindi sila bimibiling makakalakal tulad ng ibang nanganghalakal. Sila ay may pera para bimili kaya naman pino ang kanilang kariton makabasira. Sila ay nanganghalakal lamang sa makabasiran kaya naman ang laman kanilang kariton ay karaniwang ilang lotang serbesa at ilang butelayang tibak na sapat lamang para makabiling 1 kilong bigas para sa araw-araw. Nakikita ni Nardo at mga tao sa kanilang lugar ang kalagayan mag-asawa kaya naman madalas nilang itinatabi ang kanilang makabasira para kay Mang Cardo at tinitulungan nila ito hanggat kaya nila. Isang araw pagkawi ni Nardo mula sa poralan, akat siyang tumakbo papunta sa bahay ni Mang Cardo. Ang batang lalaki ay mataba at malikot, ngunit sinibikan niyang tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya ipang-ipalam kay Mang Cardo ang magandang balita. Mang Cardo! Mang Cardo! Nandiyan po ba kayo, sigaw ni Nardo? Nandito ako, iyo. Bakit? Opo, pinapasabi po ang nanay ko na bigas ay ayusin niya ang aming budeha, kaya pwede raw po kayang kimihan makalimang euro sa amin. Tiwang-tiwa sa Mang Cardo at sumagot, sabihin mo sa nanay mo, maraming salamat. Pipenta kami bigas ang imaha. Maraming salamat din sa iyo, Nardo. Sige po, alis na po ako. Kinabukasan, mukhang nakising si Mang Cardo at masayang ginising si Aling Posong ipang magtingo sa bahay ni Nardo at tumulong sa paggawa. Sila ay matanda na kaya pinayagan lamang silang makataw na humawang makan na kawain para masaya. Tumulong sa Mang Cardo sa pag-ayos ng mga aero at si Aling Posong naman ay tumulong sa nanay ni Nardo sa paglilitong pananghalian. Nang araw na iyon, sila ay nakisalo sa pananghalian kasama ang lahat at nakita silang masayang kimakain. Matagal na rin silang hindi nakakakan kasama ang iba.
Matagal na ring hindi nakikita ang ngiti sa labi ni Mang Cardo. Ang kanyang ngiti ay makilaw at nakakakangloob. Pagkatapos kimain tumulong sila sa paglilinis. Pagkatapos ikinarga nila ang limang ayero sa kariton. Ang 5 kariton ay matagal na ring hindi nakakakawang mabigat na kawain. Tinapit na Mang Cardo ang ipon kariton at sinabi, kaya mo an kabayong bakal. Sabi niya habang tumatawa at pagkatapos ay ikinarga ang ayero sa kariton. Sa likiran ay si Aling Pasing na sinisibikang panatiling matatak ang kariton. Malaki ang budehang nanay ni Nardo at ang 5 ayero na ikinarga sa kariton ay mas mataas pa sa ilo ni Mang Cardo kaya kinailangan niya itong talian para makasaya sa kariton. Pagkatapos maktali nakalayo na sila nang biglang bumiwas ang ilan. Ito ang inang ilang dahilan, malakas at matindi at ang hangin ay mahampas sa kanilang maka. Parang ibinibiwas ang tibak mila sa langit at paminsan-minsan ay kimikilok kaya't nakakatakot lumabas ng bahay. Sinibikan ni Aling Pasing na itilak ang kariton mila sa likiran at sinibikan naman ni Mang Cardo na hatakin ito, nahinat hindi nila may halaf ang kariton. Paminsan-minsan ay tila tinatanghayang hanggan ang mag-asawa at ang kariton sa ira. Basang-basa ang mag-asawa at si Aling Pasing ay namimitla at nanghinhinag sa hinaf. Nakita ni Mang Cardo ang kanyang asawa at sinabi, Pasing, ukay ka lang ba? Magpasilong kami na, ako na lang ang magtutilak. Iniling si Aling Pasing na nanghinhinag ang busis, ukay lang ako, Cardo. Kaya ko pa. Hindi mo kaya tumakisa, tutulungan kita. Magtutulungan tayo. Habang nakpipimilit silang itilak ang kariton, sina Nardo at ang kanyang nanay ay lumabas na nakasuotang kaputi at tumulong sa kanila. Itinilak mahina ang kariton hanggang sa bahay ni Mang Cardo at saka bumalik sa kanilang bahay. Nagpasalamat ng paulit-ulit sina Mang Cardo at Aling Pasing sa mahina, maraming salamat sa inyong mahina. Kung wala kayo, hindi namin alam kung kailan kami makakiwi. Ngumiti ang nanay ni Nardo at kimaway, wala ayan Mang Cardo. Kung may tutulong kami, tutulong kami. Magkapitbahay tayo kapag may problema, nandiyan tayo para sa isa't isa. Sa kapwa, alis na kami, magpalit na kayong damit para hindi kayo magkasakit. Pagkatapos tumingin sa makina na papalayo, pimasok sa Mang Cardo sa bahay. Nakita niya ang tumutulong bahay at sinabi kay Aling Pasing, bikas, titingnan ko ang ayero, kung may moyos pa, ilalakay ko sa bibong para hindi na tumilo kapag imilan, matagal na tayong hindi nakakatilok ng mahimbing. Hindi na nagsalita si Aling Pasing, ngumiti na lamang siya at tumango. Nang habang yun, mataas ang laknat ni Aling Pasing. Habang nakaiha sa tabi ni Mang Cardo, nagsimula siyang magsalita ng wala sa sarili. Habang natutilok, narinig ni Mang Cardo na nagsasalita siya kaya imipo siya at kinapa ang noo nito at naramdamang napakainit nito. Agad siyang nagpakilong tibak at pininasan ang katawan nito. Pininasan niya si Aling Pasing hanggang sa kimilibot na ang kanyang kamay hinit hindi pa rin bumaba ang laknat nito. Hinanap niya sa buong bahay at nakita lamang ang 29. Hindi niya alam kung ano ang kakawin sa kanting pera na yaon at nakatayo lamang siyang nakatingin sa kanyang asawa. Napaktasasay na niyang dalhin si Aling Pasing sa ospital gamit ang 29 na yaon. Timawag siyang tricycle at dinala si Aling Pasing sa ospital na nakakalagang 35. Tiningnan siyang driver at hindi na niya ito sinisingil at ngumiti lamang siya rito at sinabi, Mang, hindi man ako mayaman pero ang 35 na yan ay may tutulong ko na sa inyo. Itaho niyo na lang ang pera na yan. Ito po ang 50 na kinita ko sa pagmamaniyo, gamitin niyo po para sa asawa niyo, kina niyo na lang po para maging masaya ako, maliit na bahay lang po ito. Narinig ni Mang Cardo ang sinabing driver at siya ay naantok at nasasaktan, at ang kanyang mata ay lumilyo habang nakatingin sa driver at sinasabi, maraming salamat, iyo, babalikan ko ang kabitihan. Agad na dinalan na si Aling Pasing sa emergency room. Inilang nila kay Mang Cardo na magbayad ng deposito na nakakalagang 2,000. Narinig ni Mang Cardo ang sinabi nila at parang tinaman siya ang kidlat, hindi niya alam kung saan siya kikiyang ganitong kalaking halaga. Habang nakikita si Aling Pasing na papasok sa loob, bimagat ang kanyang peso. Biglang nakliwanag ang kanyang mata, nalala niya sa Mang Timang ang kanyang matalik na kaibigan. Sila ay magkasama noon sa hagbo.
Mensen ay nailigtas ni Mang Cardo sa Mang Timang sa labanan kaya nanghaku sila na magsasama sila sa hirap at ginawa. Pagkatapos nilang makretiro bumalik sa Mang Timang sa kanilang bahay sa lungsod at madalas pa rin silang nag-isip. Madalas na tinitulungan ni Mang Timang sa Mang Cardo na hinatsimila ng pumanap ang ama ni Mang Timang na kailangan ding hospital ni Mang Cardo, hindi na siya nakadalaf kaya simila noon. Nakunsan siya na sa Mang Cardo at hindi na siya nakipag-ignahan kay Mang Timang. Habang hawak ang kanyang 5 cellphone, nanghanhanach na tinawagan niya sa Mang Timang, "Hallo Timang, ako ito si Cardo. Alam kong hindi magandang tumawag sa iyo sa ganitong oras pero wala na akong ibang makawa. May sakit ang asawa. Kuat na sa emergency room, hinihanging ospital ang 2,000, mayroon ka ba na pwedeng pahiraman sa akin? Babayaran kita kapag nagkaroon ako." Sa Mang Timang ay natutulog ng biglang gemising dahil sa tinog ng kanyang cellphone. Mahirap nang matulog ang matatanda at lalo pang mahirap kapag nagising, nahinat nang makita niya na sa Mang Cardo ang tumatawag na pawi ang kanyang inis. Nang marinig niya ang sinabi ni Mang Cardo, nag-alala siya para sa kanyang kaibigan. Agad na sumagot sa Mang Timang, "Nasan ka para puntahan kita at bigyan kitang pera, hiwag kang maya, wala yun sa atin." Milang nantig sa Mang Cardo sa kabaitan at tinay na pagkakaibigan na ipinakita ni Mang Timang, "Maraming salamat, nasa ospital akong nufalikis, puntahan mo ako agad." Sa Mang Timang ay nakmamadaling nakbihis at kinapit ang kanyang cellphone sa kanyang balikat at sumagot, "Hintayin mo ako, pipinta ako agad." Pinatay ni Mang Cardo ang cellphone at imipo para himinga at milang naglakad papunta sa emergency room. Sa bahay ni Mang Timang, agad silang nakpunta sa ospital para ibigay ang pera kay Mang Cardo. Nang makita niya ang kanyang kaibigan na matagal na niyang hindi nakita, siya ay nawa. Hawak ni Mang Cardo ang pera at agad na nakbayad sa ospital. Pagkatapos magbayad, nakita niya na hindi pa imalis sina Mang Timang at ang kanyang asawa at nagtanong, "Bakit hindi pa kayo imiwi? Gusto naming manatili rito at tumulong sa inyo. Hindi na kailangan imiwi na kayo, okay na ang lahat. Dito lang kami at tutulong." "Ganun ba? Maraming salamat." Kinabukasan, habang nakabantay sa Mang Cardo sa kanyang asawa, nagdala sa Mang Timang gatas at pritas. Nang makita niya ang kanyang kaibigan, hindi niya mapigilan ang kanyang haliha. Ito ang inang pagkakataon na imiyak sa Mang Cardo sa harap ng ibang tao. Marahil ang lahat ng pasakit at pahirap na dinanas niya ay nailabas sa isang pagkakataon. Tahimik na niyakap ni Mang Timang ang kanyang kaibigan. Hindi niya alam kung kailan nagsimilang imiyak ang isang matandang lalaki na may 60 taong lang. Nakakapan sila ang matagal, nahinat na takot silang makabala kay aling posing na nakpapahinga sa kanyang koma, kaya himagpino lamang sila. Pagkatapos niyang may labas ang kanyang nararamdaman, ibinahi ni Mang Cardo ang kanyang bihay kay Mang Timang. Sinabi ni Mang Cardo kay Mang Timang kung paano sila nahirap ang kanyang asawa para mahanap bihay at kung saan sila nakikitira. Sa kabilang lahat ng nangyari, masaya sa Mang Cardo dahil sa lipunang ito ay mayroon pa ring pagmamalasakit at nakatutulungan ang mga tao nang walang hinihintay na kapalit. Biglang tuminok ang isang lash at tinawag ang pamilya ni Aling Posing para pumunta sa opisina ng doktor. Sinabi ni Mang Timang kay Mang Cardo, "Puntahan mo na, bantayan ko si Aling Posing." Agad na pumunta sa Mang Cardo sa opisina ng doktor. Sa pagdating niya doon, pinaupo siya ang doktor at nagsimilang magsalita, "Ano po kayo ni Aling Posing?" Agad na sumagot sa Mang Cardo, "Asawa niya po ako." "Mayroon po ba kayong ibang kamag-anak? Mayroon po bang kaanak na si mama sa inyo?" "Wala po, kaming dalawa lang po ang asawa ko ang magkasama." "May problema po ba?" "Gusto ko pong ipaalam sa inyo ang kalagayan ni Aling Posing. Mahina po siya, nagkaroon siya ng malabang sakit, nahinatol matagal na siyang hindi nakakakain, nagkaroon siya ng malnutrition, kaya hindi na kumakain ang kanyang katawan. Para kumain siya, kailangan po ang kanyang pamilya na magbigay sa kanyang sapat na nutrisyon at pimiling makakamot. Kung hindi siya kakain at hindi kayang magbigay ng ilang kamot sa kasalakihan niyang kalagayan, hindi siya maaaring mabihay. Ipinapalam ko po ito sa inyo." Narinig ni Mang Cardo ang sinabing doktor. Sa isip niya, kailangan pa niyang mangiram pera para ipakamot si Aling Posing, san siya kakiwang ganitong kalaking pera para magpakamot at magpakain sa kanaya. Natakot siya na baka daw wala siyang pera ay iwan siya ang asawa.
Natakot siyang hindi niya kayang makisa at baka sa minut siya rito sa kabilang bihay. Pagkatapos niyang marinig ang sinabing doktor, bumalik sa Mang Cardo sa silid ng kanayang asawa. Nakita niya na gising na si Aling Pasing at nakikipag-isap kay Mang Timang. Hindi niya sinabi kay Aling Pasing ang tungkol sa pera, sinabi lamang niya, sinabing doktor na nagkaroon ka lang ng sakit, magpahinga ka na lang at humaling ka. Timango si Aling Pasing at pumikit para matulog. Nakita ni Mang Timang na nakatilok na ang asawa nito, nagpaalam na rin siya sa mga ito at sumakay pauwi sa kanila. Initusan siyang milang magbayad para malaman kung may makakawa pa. Sinabi ni Mang Timang na kakusapin niya ang kanayang asawa tungkol sa pera. Nanghaku siya sa kanayang kaibigan. Sina Mang Cardo at Aling Pasing ay humihong pera. Sumang-ayon siya na ibabalik din ito sa kanila. Nang makawina sila sa bahay nila, tinawag na ang misis niya. Para sabihin rin kung ano ang lahaing kanilang kaibigan. At kung ano rin na. Makakisto niya. No tilanghan. May pisos sina Mang Cardo at misis niya. Handa tumulong. Para kay Cardo. Tinawagan rin nila kung sino pa ang pwedeng tumulong para rin mabot ang pera. Pagkatapos mga oras, nakabot na rin silang 10,000. Ahat na rin pumunta si Timang at misis niya para ibigay ang pera. Nang makya na ang pera, parang batang naghintay siya sa mahamahalang niya. Para magpasalamat sa lahat na tumulong. Hindi niya alam kung paano sasakyan. Napaliut na lang siya at sinabi. Alam ni Timang na walang kailangan pasalamatan po. Sinabi rin na walang halaga ang pera. Sinabi niya rin na sana ay humaling na siya para maklaro silang mili. Pinilit ni Timang na timayo mili siya at pinait rin ang mahalihan niya. Pagkatapos, sinimilan na ang treatment niya at ibinius na lahat ni Cardo. Binigyan na siya ang pakkan at lahat para makang yaltay. Pagkatapos ng mga araw, nakikita na iminlat na ilit siya. Araw-araw siyang pinipintahan para kimustan at alakan. Konti na lang at pwede na ilit siyang imiwi sa bahay. Nakaalala si Cardo sa bahay nila dahil baka hindi ito makatilong para pakalangan sa Pasing. Habang nakisip si Cardo, tuminok ang kanayang telepono. Tumatawag pala si Timang. Akhat niya itong sinakot. Magandang balita ilit pala. Sinabi ni Timang na pinintahan siya ang mga anak niya at napagtasasayunan nila na wala naman silang kakawin sa bahay nila. Wala na nga namang nakatira. Tinanong ni Timang kung pwede sila ni Pasing doon. Baka sakaling malakan nila ang bahay. Akhat na pimayak si Cardo. Sinabi ni Timang na wag mag-alala dahil hindi naman malaki ang bahay. Simple lang daw. Sinabi rin ni Cardo na itang na loob niya hen. Sinabi ni Timang na wala hen dahil magkaibigan sila. Pagkatapos niyang ibaba, akhat na tumakbo si Cardo kay misis niya para sabihin ang magandang balita. Para makapagpahinga na at hindi na mag-alala dahil mayroon na silang bahay. Nang malipat na sila, nakpaho na ilit ang kanayang pag-isip at limakas ang loob niya. Sinisakirado rin ni Cardo na araw-araw na sa sikat ng araw sa Pasing. Para mas humaling siya. Habang nakupo sila sa labas, may sinabi sa Pasing. Nahihirapan pa siya at natatakot si Cardo na baka hindi niya kayanin. Sinabi ni Pasing na. Sinabi akhat ni Cardo na wag na itong itiloy. Sinabi na rin na kaya niyang alakan. Sinabi rin na hindi niya sila makakalimitan. Sinabi rin ni Pasing na baka sakaling makita po sila. Sinabi rin na matagal na rin silang di nakakasama. Gusto na raw niya sila makita ilit bago siya imalis. Sa minut na ang sinabi ni Cardo na kakusapin niya na sila. Habang nakisap sila, naalala ni Cardo ang mga nakaraan. Naalala niya ang mga oras ng kiniya sa kanila. Naalala rin na wala na silang makakawa para kinan sila. Nang araw na ayan, napagtasasayunan ni Cardo na ayaw niya ilit makita. Na hindi niya rin sila pwedeng talanghan. Na hindi niya na rin sila kailangan. Nang dumating ang araw na ayan, kinausap ni Cardo ang lahat ng anak niya. Ipinatawag niya para makisap silang lahat at mapagtasasayunan na nila. Sinabi ni Cardo na nandito na kayong lahat dahil makisap tayo. Para malaman na natin kung ano ang kakawin sa lahat. Sabi ko bakit yan na natin ang lahat ng lipa. Kung sino man ang hindi sumanghayon makakalis na. Sumagot sa dat kahit ano naman ay makakapadet tayo. Hindi importante ang pera.
Sumagot sa te uenha dat. Iwag kang mahalala. Kung sino man ang tama sa'yo sa suportahan ka namin. Sumagot sa dong kailangan pa ba ito? Nakakayanan ha kayo dat. Sana tumulong na lang kayo sa misis niyo. Sumagot sa nakok tama noan. Dat diba ako ang pinakabota dito. Ako ang pinakakailangan pera. Bakit hindi mo na lang sa akin ibigay ang lahat? Para ako na ang mag-alaga sa inayo. Iwag kayong magsalita ng hanan. Para tayong anak ng mamahalang natin kung hatiin dapat pantay-pantay. Ang parteng mamahalang natin dapat hatiin ng pantay sa apat na tao. Ako ay nakirinta po rin sa bahay at naktatrabaho bilang isang manggagawa, hindi po ako katilat na kiya. Timahimik kayong lahat. Habang sinasabi yun, hinampas namang ambo ang mesa, ang kanang paninghan ay dumaloy sa lahat ng kanang mga anak at naktaktak, kayong walang itang na luwab, imivino kayo, limayas kayo sa bahay ko, limayas. Si Aling Piring ay natatakot na si Mang Ambo ay hindi makayanan ang kahilihan at magkaroon ng atake sa peso, kaya't mabilis niyang pinalayas ang kanang mga anak. Pagkatapos ng araw na iyon, araw-araw na tumatawag siya sa kanang ama at nagsasabing matatamis na salita ipanghatin kanang ama ang mas maraming bahay dahil kung mayroon siyang pera na iyon, ang kanang posisyon sa bahay ay tatas. Hindi na kailangang tingnan ang hamakang ibang tao ipang mabihay. Siya ay ang panghanay na anak na lalaki at may matas na pinag-aralan para kay Mang Ambo, so ang pagmamalaki niya, kaya sa pakikinagkaya na imiyak, siya ay nakaramdam ng konting habak. Habang nakaulanghan po rin, nakita niya si Nahok at si Aling Piring na papalapit. Ambo, si Nahok ay ang pinakabota, kaya't siya ay makakasama natin sa paktanda, siya ang mag-alaga sa atin pagkatapos ng dongton natin, kaya't ang bahay natin mag-asawa ay iwanan natin sa kanaya. Si Mang Ambo ay nanahimik ng ilang sandali hanggang sa mawalan ng pasensya si Aling Piring sa paghintay, at saka nagsalita si Mang Ambo ng mabakal, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Sigurado na ako. Pakisipan ko po pagkatapos ng 3 araw makakaroon ng desisyon. Alam ni Nahok na mahal siyang kanang inahigit sa lahat, kaya't araw-araw siyang imiwi at nagsasabing matatamis na salita kay Aling Piring, nang hangako sa kanaya na isasama niya ang kanayang asawa at mga anak ipang manirahan kasama niya, na bibigyan siyang kaligayahan. Kasabay nito, nanghako si Nahok na milan ngayon ay magtatrabaho siya ng maayos, hindi na magsasakang manok o magtaya sa basketball tulad ng dati. Sa pagtinak kay Nahok, naniwala kagat siya, at mabilis na paminta ipang sabihin kay Mang Ambo ang kanayang desisyon. Sa panak ni Mang Ambo, nakakaramdam siyang labis na pagkakasala kay Te, dahil sa pamilayang ito, napabayaan niti ang kanayang pag-aral, pati na rin ang kanayang lufe-lefe, na nakatun lamang sa pagtilong sa kanayang hamahalang. Pagkatapos na makasawa ang kanayang kapatid, nakalala siya sa kanayang sarili, kaya siti ang pinakamatahal na nakasawa. Ang pamilayang asawa niti ay hindi rin naman mayaman, kaya pagkatapos makasawa, siti ay nakapapatiloy sa kanayang pagsisikap. Sa dong naman ay hindi rin naman mas maayos, ang kanayang asawa ay malapit ng manghanak, naninirahan po rin sa isang bahay na inipahan at naktatrabaho araw-araw, higit sa lahat. Kailangan niyang pero ipang alahan ang kanayang 2 anak sa hinaharap. Nahinat para kay Ti at Dong, hindi nila inasahan na paboran sila ang kanilang ama ng higit po, gusto lamang nilang hatiin kanilang ama ang kanilang makakapatid sa pantay na paraan. Napakahirap makisip para kay Mang Ambo, lahat sila ay kanayang mga anak. Kung sasandan niya ang isa, hindi sasinot ang isa, kung hindi, ang pamilayang ito ay mawawala. Kaya nakpasaya siyang hatin ang lahat sa kanayang mga anak, nahinadol mahal ni Aling Piring ang kanayang bensong anak, pinipilit rin niya sa Mang Ambo. Nais lamang niya na sa kanayang paktanda ay makasama niya ang kanayang mga apo, kaya't araw-araw niyang pinipilit sa Mang Ambo na dapat niyang hatin ang mas maraming lipa para sa kanayang bensong anak. Kung hindi makapapakamatay siya, minsan ay nakpabantang maninirahan sa isang makisa, minsan ay nakpabantang manirahan sa isang templo. Sa pagkakita kay Aling Piring na kanito, suminot na rin siya sa kanaya, nakpasaya siyang ibenta ang lot ng 5 ektaryang lipa, hatin sa 4 na anak, isang bahay kayo, isang bahay kay Te, isang bahay kay Dong. Habang kay Nahok ay 2 bahay at ilipat ang titulong bahay kay Nahok. Maniniraan silang mag-asawa kasama ang mag-asawang Nahok. Tinawag niya ang kanayang mga anak ipanghatin ang pera, nakita niya ang kanayang mga anak na naghihintayang desisyon mula sa kanaya at ang kanayang peso ay malangkot.
Alam niya na sa paklipas ang araw na ito, ang pamalayang ito, ang laing apo na ito ay mawawala. Naisip niya, kung wala siyang ama na ito, maaaring mas masaya po sila. Ang animang mangyayari ay kailangang mangyari lamang, seryoso niyang ipinahayag. Pinakisipan ko itong maayos at gumawa akong desisyon tulad ng sumasinot. Ibinenta ko ang 5 ektaryang lipa, nakakiyo akong iyan balayon. Ibibigay ko kayo, at dong ang 200 milyon, habang kay nahok ay bibigyan ko ang 400 milyon at ang bahay na ito. Pakarinig kayo, tumayo siya mila sa kanyang ipuan at naksabi, Ambu, hindi ito makataranghan sa amin. Sinabi rin ni Tino nahilat at nasaktan, Tama, Ambu, masyado kang pabor kay itok. Wala siyang naitilong sa bahay na ito pero lang halo. Hindi rin kentunto si Dong at naksalita ng malakas, hindi ko inasahan na makikang pabor ka, Ambu. Kung pabor ka, Milan ngayon, hiwag niyo na kaming asahan, hindi na namin kayo papakialaman. Nakpasaya na ako gawin niyo na lang kinaniyo ang pera niyo at imalis na kayo. Kini ang 3 anak ni Ambu ang pera at imalis sa halit at panghinayang, sinahok at si Aling Pirang lamang ang nakankiti. Para kay Mang Ambu tumingin siya sa altar ng kanayang haninino at pininasan ang kanayang haliha. Pagkatapos ng araw na iyon, sinahok kasama ang kanayang asawa at mga anak ay lumipat ipang Maniran kasama sa Mang Ambu at Aling Pirang tulad ng ipinanghako niya. Nahinat hindi niya maitagal ang kanayang hilig sa pagsisakal at katamaran, araw-araw na sumasama sinahok sa kanayang makakaibahan sa pagtitipon ipang magsakal manok. Hindi pa sapat ang makakanitong laro nakbasta rin sinahok sa basketball. Sa simila napakalaking panalo ni Nahok, ang pera na kanayang napanalinan ay imabot sa dondong milyon. Malaki at madaling makyo ang pera kaya't hindi pinaalahan ni Nahok sa pagkakaroon maraming pera, malayang niyang inanayahan ang kanayang makakaibahan na kimain at iminom lahat ng masasarap na pagkain, hindi pinansin ang payong kanayang kamahalang. Nakisama rin ang asawa at mga anak ni Nahok sa pakastos ng walang taros, hindi nila pinapayahan si Nahok na maktrabaho ng maayos. Kung naklalaro ka, makikang mayaman ka ba, panalo ka, matatalo ka. Nawala ni Nahok ang lahat ng perang kanayang napanalinan dati at lalong lumibok dito. Sa pagkawalang pera, nagsimilang himiram sa Nahok pera nang may mataas na interes ipang makabawi. Isang araw, dumating ang hangster sa bahay ipang manghuliktang itang, sa pagpasok sa bahay, sinimilan ng pinino ang hangster na si Haibatu na sirain ang makakamit ng kanayang katawan. Nasaan sa Nahok? Nasaan ka nakatataho? Kung hindi mo babayaran ang itang ko, hiwag mo akong sisihin sa pagkakang malipit sa makamakhalang at asawa at anak mo. Anong nangyayari? Hay, dahan-dahan, babayaran kita, hiwag kang kakawang kalukuhan. Sinahok ay nanghanhinak na limabas, ay miku at himinging tawat kay Haibatu. Akat na sinanghaban, nakita ng katawan sinahok na bimabalik para bakbakan. Sinahok ay binakbuhanghang sa hindi siya makatayo sa lipa, alam lamang ng asawa at mga anak ni Nahok na lumiwat at imiyak na nakmamakawa kay Haibatu na patawaran ang kanayang asawa. Sa parahong sandali, imiwi ang mag-asawang Ambu mila sa isang pakdiriwang, nakita nilang binibakbuk ang kanayang anak, sinisira ang bahay, nakmamadaling simanayas ang hakbang na magtanong, anong nangyayari hay? Bakit sinisira mo ang bahay ko at binibakbuk pa sa Nahok? Hay, anong nangyayari sa ayo Nahok? Sa hindi pakpapahintulot kay Nahok na sumakot, patiloy na sinabi ni Haibatu, nakbasta siya sa basketball at walang pera, kaya himiram siya sa akin iyan balayon, ngayon ay pipinta ako para bawian ito. Sinasamaan ang pasakit na akap sa tiyan, nahinit pakarinig sa sinabi ni Haibatu, hindi na nakaramdam ng sakit si Nahok, alam lamang na nakpanik na limabas, masyadong malaki ang problema ay, himiram ako sa ayong 400 milyon. Sa nakmila ang iyan balayon. Mahina ang sakot ni Haibatu, akala mo ba ako ay isang kawanghawa? Himiram ako sa iyo ng walang interes, ano ang ibabayad ko sa aking katawan, alakan ang aking pamilya. Normal lamang na himiram ka ng hindi nakbabayad ng interes, pagkatapos ay makakaroon ng interes ang nanay, makapapakita ng interes ang anak. Kung wala kang pambayad, papatrabahin ko ang iyong asawa at anak para makbayad, hanggang sa mabayaran mo ang itang. Sa pagkarinig niyon, lumiya na lamang ang asawa ni Nahok kasama ang kanayang anak. Sa sandaling ito ay natakot si Nahok, lumingon si Nahok para himinging tulong sa kanayang ama.
Sa pagkakita sa kanayang amang nakatayo, sanayasan ni Nahok ang kanayang asawa na limiut kasama ang kanayang ama at himinging tawat. Ambu, iligtas mo kami, nananalanghan akong libu-libong, tondong beses na sana ay iligtas mo kami. Ambu, kung hindi mo kami ililigtas, mamamatay kaming lahat. Sa pagkakita kay ambong nakatayo, initisan ni Haibatu ang kanayang katawan na dakpan ang anak ni Nahok para imalis. Sa pagkakita sa takot ng kanayang apo, hindi na kayanan ni Ambu na maksalita. Sige na, hiwag mo nang takitin ang mga bata. Mayroon po akong bahay na ito, bahan mo akong isang linggo, ibebenta ko ito para bayaran ang itang mo. Ngayon ay nagsisisi na si Aling Piring dahil sa kanayang labas na pagmamahal sa kanayang bensong anak, imiyak siya habang sinasabi, saan tayo titira pagkatapos nating ibenta ang bahay. Maniniran sa ilalim tulay. Para makita mo. Halit na sahot ni Mang Ambu kay Aling Piring. Pagkatapos ibenta ang bahay para bayaran ang itang, hindi na kayang harapin ni Nahok ang mga tao sa kanilang bayan, nakimpoka ang dalawang mag-asawa at imalis para magtrabaho sa malayo. Iniwan ang mag-asawa na makisa na nagsisikap mahanap ng makakan araw-araw. Hindi na natili sa Mang Ambu sa kanayang bayan, pumunta ang mag-asawa sa lungsod para manirahan sa bahay makakakilala, kimikiyo ang kalakaw ipang mabihay araw-araw. Sa araw ng pag-alis, pinanatili ni Mang Ambu ang kanayang pananaf sa kanayang bayan. Hindi niya inasahan na isang araw ay kailangan niyang iwan ang bahay kanayang kamakalang ipang mahanabihay sa malayo. Sa pagpabalik sa katotohanan, nakita ni Mang Ambu ang kanayang asawang payat at walang imek, hindi niya kayang bahayin ito, sa isang bahagi ay namimiss niya rin ang kanayang mga anak. Baka man nakakalit siya, sila pa rin ang kanayang mga anak, paano makakayang isang ama at ina na iwanan sila. Nakpasaya siyang ipalam sa kanila ang tiraan kanayang mag-asawa ipang makadolaf sila, nahinat hindi niya sasabihin sa kanila ang sakit ni Aling Piring. Ang inang tong kanayang tinawakan ay si Ha, halo Ha, ako ito si Ambu, kamusta ka? Hi. Kailangan mo bang pera, bakit ang takal mo nang hindi nakikipag-ignaan sa akin? Kamusta ang kalagayan ninayong mag-asawa? Hindi. Hindi ko kailangan pera, namimiss kang iyong ina, gusto kitang bisitahin. Saan ngayon naniniran kami sa Novaliches? Saan ngayon naktatrabaho ako sa Batangas at hindi ako makakapenta, sabihin mo ang address, pak may oras ako, dadalaw ako sa iyo, ako ay abala sa trabaho. Tuminok ang hidayat sa kabilang ponach ng telepono, hindi na nakantayang sahot, nakmamadaling pinatay niya ang telepono. Hindi inasahan na pagkatapos ng 5 taon, ang matandang ama ay makikipag-ignaan sa kanaya at ang inang naisip niya ay kailangan siya ang pera, walang pakialam na naktatanong kung paano nabibihay ang kanayang kamakalang. Talakang malengkot ang bihay mag-asawang Ambu. Ang pangkalawang taong kanayang tinawakan ay si Nahok, ang anak na labas niyang kinakakalitan, nahinat mas lalo siyang nakakalit, mas lalo niyang nalala ang kanayang anak, Nahok, ako ito si Ambu. Alam ko na mali ako, Ambu, hiwag mo na akong pakalitan. Sa ngayon, ang mag-asawa ay hindi naman masaya, naibenta na rin ang bahay, hiwag mo na itong ipalala sa akin, tapos na ang nakaran, hayaan na lang natin. Nakahanap na rin tiran ang mag-asawa mo, namimiss kang iyong ina, kasama ang iyong mga anak, ayusin mo na lang para dalawin mo siya sa mga susunod na araw. May sakit ba sa mama, Ambu? Hindi. Kung ngayon bakit nakmamadali? Sa ngayon nagsisimula pa lang akong trabaho sa isang lugar at hindi ako makakapagpahinga, natatakot akong mapalayas, napakahirap makapasok, pagmayos na ang lahat, babalik ako. Usage, kailangan ko na lang maktis. Nahinit kailangan mong bimalik ng mocha. Sige, alam ko na. Siya ang anak na pinakamamahal ni Aling Piring at siya rin ang dahilan pagkasirang bahay. Nahinit nang tawakan niya si Nahok, palang isang salitang pagtatanong tungkol sa kalisahan kanayang kamakalang. Hindi nakaalala kung paano nabihay ang kanayang kamakalang sa nakalipas na ilang panahon. Si Nahok ang anak na walang peso at makasarili na inisip lamang ang sarili, si Nahok ay talakang walang itang naluwap. Hindi na nalingkot si Mang Ambu, maral ay sanay na rin siya rito, inasahan na niya na hindi babalik si Nahok. Pagkatapos niyang patayin ang telepono, ahat niyang tinawakan si Dong, halo, ako ito si Ambu. Matagal na nakintay si Dong, nahinit wala pa ring sahot mila sa panah ni Dong, milang naksalita si Mang Ambu, halo, halo. Sa pagkakataong ito, nakmamadaling sumahot si Dong, halo, sino ito, pakisap na lakasan mo ng kanti, masyadong manhay rito at hindi ko marinig ng malinaw.
Hallo, aku tu si Ambu, naririnig mo na ba ako ng malinaw? Naririnig ko na, kamusta na ang iyong mag-asawa? Saan kayo naniniran? Okay lang ba kayo? Okay lang ang aking mag-asawa, saan kayo naniniran kami sa Nuvalikis, namimiss kong iyong ina, kaya gusto niya na bisitahin mo kaming mag-asawa. Masaya ako at okay lang ang aking mag-asawa, ngunit may sakit ang aking anak na siya at nasa ospital, hindi ako makakapunta. Samha sa sinod na araw na maling na siya, pipinta ako, papasok na ang doktor para mag-check-up, kailangan ko nang patayin ang telepono. Sige, makalala ka tungkol kayo. Ngayon, ang ilang taong kanayang tinawahan ay Siti. Siti ang pinakamainawang anak sa gripo. Dahil dito, imasa siya na babalik Siti ipang bisitahin ang kanayang mag-asawa, kaya tinawahan niya ito sa ilang pagkakataon. Hallo Ti, ako ito si Ambu. Ambu, ako ba ito Siti? Bakit hindi mo ako tinawahan sa nakalipas na mga taon? Nagtatanong ako tungkol sa iyong balita sa lahat ng dako at hindi ko makiha ito. Kamusta na ang iyong mag-asawa? Ang buses niti ay imeyak, masaya dahil natanghap niya ang tawahang kanayang ama, ginawa nitong may konting olive sa mga Ambu at nantig. Ngunit pinakal niya ito, ang pahanga ay napipina imolive sa kanayang anak na baba, hiwak ka nang imiyak, ang aking mag-asawa ay nasa Nuvalikis, kamusta ang lahat, hiwak kang mag-alala, namimiss ka ng ina mo. Pipinta ka ba dito kasama ang iyong asawa? Ngayon Ambu. Pwede ba? Ano, may problema ka ba anak? Hindi Ambu, sanhayon ang pamilayang aking asawa ay imaning palay, hindi ko ito maiwan, ngunit namimiss ko rin kayo. Pakisapan ko na lang sa aking asawa at pipintahan ko na lang namin. Sige na, hiwak kang mahirapan, pagkatapos mong tapisin ang iyong trabaho, pwede na. Kung ngayon, salamat Ambu, hiwak mo kaming kalimitan. Hindi tapos na, patayin ko na ang telepono, abala ako buong hapon. Sa pachtawag sa bawat anak, naisip niya kung saan magsasama-sama ang pamilya, ngunit tumanghap lamang siya ang makadailan. Sa hili, ang makasawang matanda ay nanatili sa mukha ito. Hindi alam ni Mang Ambu kung paano olivan ang kanayang asawa. Kung hanuan, may dalang bota, ang pag-alaga sa anak ay nakpapahiwatig ang pasanin ina, mahal lang para sa mag-asawa. Mabilis na limipas ang isang taon, pinaktaronan makasawang Ambu ang buong panahon, malungkot na maka, mayroon ding masaya. Sana sa darating na taon ay mohang mapalat at higit sa lahat mohang makakasama ang pamilya. Ngayon, ika-27 ng Pasko, sa taong ito ang inang taon na pinaktiriwang mag-asawang Ambu ang Pasko pagkatapos maraming traidao sa pamilya. Nakwawalis sa Mang Ambu sa likod bahay nang marinig niya ang tinuhong telepono, inilahay niya ang walis sa sulok ng likod bahay at pumunta sa bahay para sakitin ang tawag. Hallo, ikaw ba anay? Kamusta ang kalagayan mo? Okay lang ang hamahalang ko. Totoo ba ang sinasabi ko? Pipinta ba ang pamilya mo para bisitahin ako bikas? Nakipag-ignahan ko rin sa mga kapatid ko. Pagkatapos imakait siya. Okay, hayaan ko sa mama mong malaman, ibababa ko ang telepono. Ang bawat salitang halak ng Mang Ambu ay kinakawang mainit ang buong bahay, nakmamadali siyang pintahan si Aling Piring para sabihin ang balita, Mama, bikas iwi ang ilang bata kasama ang mga asawa at anak niya. Talaga Ambu. Masaya ako, walang hindi pipinta. Hindi babalik siya kasama ang lahat ng kapatid niya, nakatakdang bikas na lahat sila iwi. Sa ngayon ang aming pamilya ay magsasama-sama Ambu. Sa taong ito makakaroon kaming isang kumpletong Pasko. Ang babaeng ito, ang Pasko ay pipinta at malalaman mo. Isang tawag lamang ang nakbabatid sa kanayang anak na baba na mas masaya siya sa paghahanap ng hinto. Ang buong hobby ay nakising ang dalawang matatandang lalaki dahil sa kasiyahan. Sa imaha, mohang nakising sa Mang Ambu, naklitong tibag, naklitong mainit na tso at imipo sa harap ng bahay, himihikop ng kopa habang naghihintay na dumating ang kanayang mga apo. Mohang nakising din si Aling Piring at abalang naklilinis at naklilitong makapahkan para sa pagdating kanayang anak, bakaman siya ay abala, lohang nakanfiti sina mama at papa, napakatakal na nilang hindi nakakang masaya. Binagsan ni Aling Piring ang kamay at paan hinit sandali po ay tumingin sa pintuan, hanindan sa Mang Ambu, habang iminom tso at nililinis, hindi po rin niya nakalimitan ang pagtingin sa labas ng kote sa likod bahay. Isa-isang imiviran ang mga anak niya, pamilayang Hay, ang pamilaya ni Dong, ang pamilaya ni Ti at sa hili ang pamilaya ni Nahok.
Malaki ang kasihan ni Cardo. Ilan langsom gegistu nila inilabas na sa kanilang mga anak. Dahil naniniraan sila sa lengsot at hindi ito kalaki, inilatag ni Cardo ang dalawang paklalaro sa likod ng kanyang bahay. Nakita ng mga anak niya at kanak kang paano nila hinahamit at sinibikan. Ang halagang 12 milyon e binigay ni Timang kay Cardo para sa hospital bills na kapakbayad ng 7 milyon. Ang 3 milyon ay binili naman sa mga pampagamot. Dahil sa malaking tulong-haling sa pamilya nila Timang, kaya binigay din nila sa kanila na simali sa kanilang salisalo sa Pasko. Pagkatapos na kalatag na ang mga pagkain. Mayroong isda, manok at kung ano-anong pagkain. Si Cardo ang nakpatawag sa mga anak niya. Tinignan nila ang isa't isa. Sabi nila parang hindi ito sapat. Magsisimula na sa na magsalita. Ito lang ba papa? Hindi po sapat. Hindi ba kayo nakabiling mas marami? Kami ay galing sa Batangas. Sa naman kinimista ang kanayang misis. Po, ang asawa ko ay may alergi sa manok. So sa sinutiwak ka ng bibiling manok. Mayroon po rin at sinibikan niyang ipakita. Tweede ba kayong kimain? Sa nahok naman ay tahimik lang. Pero gusto niya makakain mas marami at ipakita ang pagtrato sa kanila bilang pamilya. Kinimista niya naman sa nanay niya. Ang mga anak ay naktawanan pero tahimik lang. Ang kanilang anak ay mas pinipili ang makpalaga sa kanilang mga mahalang. Walang ituan po. Sasamahan mo ba kami para kainin ito? Hindi naman kaya mahantay po. Mas mahanda sa hiro kang mahantay na lang kami sa kotse. Hindi na nahantay at tumakbo na polis. Pakkain magiging masaya ang lahat. Ang iba ay nagsimula na lang maglinis para sa kapayan. Habang sila ay naglilinis may naiwan. Alam ko na mahirap para sa amin na pagsamahin ang isa't isa. Kaya sana makalimitan na natin ang kaalitan at maging masaya ang lahat. Nalala bigla ni Aling Toms ang kanayang pagkakamali at lingkod na limaki at mayroong nangyari sa kanayang pamilya at sa buong mundo. Sinabihan niya ang mga anak niya para hiwag makipag-away at pasalamatan nila na mayroong bihay. Tinanggap nila na mahirap tanggapin sila pero sinabi nila na sasamahan nila si mama at papa. Alam nila na may mga problema pa rin pero naalala pa rin nila ang kanilang isa't isa. Medayo lahat na si Timang. Nang nakita niya ang kung anong ginawang mga anak ni Aling Toms. Si Cardo naman nakpatawad sa kay Toms para makalimitan niya ito. Sa lahat ng nangyari alam naman na lahat kung ano ang nangyari. Ukay na kung hindi kayo nakakalit. Bayan na lang natin kung ano ang nangyari at baka ganito lang talaga ang mangyayari sa mga susunod. Timakaw bigla. Hanapin siya. Sa kaina na ako sa ayo. Si Toms naman naglinis ng tahimik. Imayak. Mayroon pa rin siyang problema sa anak niya at sa lahat ng nangyari sa kanayang pamilya. Pakisap rin sila ni Cardo. Alam niya ang mangyayari sa kanila. Sinisibikan nilang dalawa gawin maging ukay na lang ang lahat. Kahit alam niya na hindi ganito ang magiging sitwasyon, natilok na lang si Toms. Nagkaroon siyang sakit. Sinabihan niya si Cardo para sabihan para hiwag ang gastos. Cardo, makang polis na ako. Alam ko na masakit sa kinabitawan kayo. Siguro hiwag kayong gumastos at bayan na yun na lang. Hayaan niyo na mina sana hiwag kayong sumunod sa akin. Imanang malalim, sinibikan nila pero alam nilang mali. Nakahanap siya ang malapit na hospital. Para paminta kahat pero naktitida siya kung ano ang gagawin. Tanda niya si Timang at ahat na paminta kay Timang. At naktitida siya kung tama ba itong gawin. Natapos na lang siya kusapin. Tinignan na lang ang mga anak niya. Halo hay, kailangan kong pera para kay nanay, maaari mo ba akong padalan ng pera? Natutulog pa nang marinig niya ang buses ng kanayang ama, labas siyang nainis na pinitol niya ang sinasabing kanayang ama, alam mo ba kung anong oras na? Kung may kailangan ka, imahan na lang, hindi ako makatilog, patilihan mo ako, magtatrabaho pa ako bigas. Sige, tawagan mo na lang ako sa imaha, halo hay. Tinawagan niya si Tay, imasa na ang kanayang mapakmal na anak na baba ay tutulong sa pakbabayat ng bayaran sa ospital, halo sino to? Alam mo ba kung anong oras na? Tay, ako to si Ambu, may sasabihin lang sana ako, may natutulog na ang asawa at anak ko, masayado na, mahal ko.
Pagkatapos magsalita, pinatay agad niti ang telepono, hindi inaasahan na ang kanayang magelang ay hindi kasing halagang tulong kanayang asawa, talagang ang kanayang anak na baba ay parang isang basong tibak na ibinius. Tinawagan niya si Dong para himinging tulong, ngunit pinatay niya ang kanayang telepono habang siya ay natutulog. Sinahok na lamang ang helang pakasa niya, halo ambu itu. Mayroon ka bang pera? Ipadala mo sa amin, ambu, wala akong natira, hindi pa ako nakakakan, magsisimula na ako para magtrabaho ngayong hobby, ibababa ko na. Sinabi ni ambu na mayroon siyang 4 na anak, ngunit nang kailangan niyang tulong, wala ni isa sa kanila na tumulong sa kanaya, hindi niya alam kung ano ang kakawin at pinapanood na lamang siyang mamatay. Imipo siya sa lipa at hindi timahal sa pag-isip kung may paraan pa ba, bigla siyang tumayo at pumunta sa lugar ng ospital kung saan siya naktudunating dugo. Lumalabas na balak niyang magbenta ng dugo para makakiyang pera para sa kanaya. Ngunit ang kanayang edad ay mataas kasama ang kanayang payat na katawan, kaya hindi nangkas ang mahanas na kumiyang dugo. Imipo siya at iniyak tulad ng isang bota na nakpapahilo sa mahanas, isang batang nas ang limapit para tulungan siyang bumangon at inolaf siya. Anong problema mo, ambu? Sabihin mo sa amin at makikita natin kung matutulungan ka namin. May sakit ang misis ko, dinala siya sa silid ng emerensya, ngayon kailangan pera para bayaran ang bayaran sa ospital, ngunit wala akong pera, kaya't pumunta ako rito para magbenta ng dugo. Kung hindi kayo papayag, saan ako kikiyang pera? Siguro ang asawa ko ay hindi na makakalahtas. Iwak kang imiyak, mayroon ka bang mga anak at apo? Bakit hindi mo sila tawagan para padalan kang pera? Mayroon akong 4 na anak, ngunit lahat sila ay makasarili na walang itang na loob, hindi ko sila maasahan. Iwak kang imiyak, papasok ako para tawagan sila at titingnan ko kung matutulungan kita. Maraming salamat. Imipo siya rito, naghihintay sa kanaya. Pagkatapos, madali siyang pimasok sa silid, kung saan mayroong 3 matatandang nas, limapit siya ipang makita kung may paraan para tulungan si ambu, mga kapatid, nakakawa si lolo, isinihot ang asawa ko sa silid ng mga emerensya. Ngunit walang pera para magbayad ng bayaran sa ospital, wala siyang anak at apo, isa lamang ang 2 matatandang lalaki sa edad na 60, ngayon nagtatangkang magbenta ng dugo para makakiyang pera. Narinig ang kwento, sinabi bago ang iyong kapatid, sabihan ko para isara ang gastusin. Alam naman natin na hindi rin okay na himilirang makatrabaho para bahan-bitgit ang pamilya. Nagbibigay ito at nais niyo na babahan rin ang mga kapatid natin para kusapin ko para makaning pera. Samantayon naman, nakmila na sila sa pakbalik at paksasabi kay ambu para malaman kung masaya siya. Bago makapagsimula, tinawagan naman silang mga kapatid para malaman kung okay lang ang lahat. Nasa hospital na ngayon si mama. Imihanging tulong. Sa tingin ko rin hindi okay siya. Magbayad ka na para sa kanaya. Natiwa naman ang nas at ibinalita agad ang balita na kakatawa itong peso. Sabi nila okay lang daw. Sana maramdaman nito ang kaligayahan nila, may pupunta na para kinan ang panggastos. Okay lang daw kung hindi sila. Magpasalamat ka kasi tinilanghan kanila. Sinabing na siyang kasama niya para dalhin sa silid. Sinabi niya rin kung ano siya nagpasalamat. Nalaman nila na mahina na ang kalagayan at kailangan po sa ospital. Sinabi niya rin. Ang malabang kalagayan ni Toms kumpara sa mga. Sinabihan niya din si Toms na saan ngayon ay magpakaling para malakan ni Cardo. Sinabi rin kay doktor kung anong pinapabili. Sinabi niyang pupunta silang magkakapatid para mapag-isapan kung paano nila pupuntahan. Nang malaman niya na nakaramdam na siya ang hanawa daw mas mukhang maayos na si Toms. Siya naman tutulungan si Toms para bumalik muli ang saya. May itang loob kay Cardo at gustong malaman ang kalagayan niya. Kailangan naman pagtulungan para may balik ang pasasalamat. Nachtakampay naman kami sa pakyang 30 milyon mila sa galing sa langit. May babalik ba sa amin bigas para bahan kayong award. Kiniha niya sa misis niya para mapatingin at nakyo ang pera niya para sa ospital. Nakumbinsi rin niya sa katotohanan kaya naktatrabaho siya. Nais kong makilala siya. Naktataka ako kung may nalalaman ko ba tungkol sa iyong kaibigan. Sinabi niyang makakang katotohanan ang kaniyang bihay. Naklalakad ng mabilis para mapatingin sa ilalakay.
Sinibikaniang ek wentu kai tams peru hende saya te mitegon. Pachkatapos, nachtpunta ang doktor para magtanong at sabihin ang resulta. Sinabi niyang sa hospital ang resulta niya. Namatay na siya at timitigil na ang peso. Magpasalamat na lang sa mga doktor. Sinibikan magpakatatag pero naghihintay lang. Naghihintay na lang daw ng imiwi. Naalala na hindi na magiging okay ang dati. May nangyayari sa pagkakilala masakit. Pinarisahan sa kung ano ang nangyayari. Sa kabinaan sinisibikan niya na kausapin sila. Nararamdaman niya na pipinta sila. Tinititahan niya kung ano ang pinakitang pagpapalaga at habang pagpabantay. Ibinigay na lang sila sa nakpabantay. May nakita siyang ginagawa habang naiwan kaya kailangan niyang magtasasayon. Hindi na daw niya sila kailangan. Habang dimating, ibinalita na si Nanay Toms ay wala na. Sa timang nakatilok po sa sinabi ni Cardo. Milang nakbalik ang pagkataw dahil alam na may nangyayari na. Naghihintay siya para magtanong sa mga nangyayari dahil gusto niya makusap lahat. Sinabi kay Mrs. at gusto rin niya na magkaroon opinion kaya sinaman siya. Sinabi ko na hindi ko naman gusto na makalala kayo. Sinabi niya na gusto ko kayong dalhin. Nakalimitan kayong kaibigan at kaibigan. Hindi kami magpapadala. Sinabi niya, ikinalingkot niya ang lahat lalo na si Toms para sa anumang mangyari. Pinatay niya din at sabi niya babalikan namin ang pasasalamat kang nasan si Toms. Habang may pinapanood ang bobo. Magiging katotohanan na ilit yan sabi niya. Sinabi ko na sa kanila hindi kanan. Ayaw ko na ilit pangharapin kaya dapat ko na itong malaman. Iniyakan ko na siyang bumalik at humaling kaya wala na akong balak. Kahit ay maalala niya ang hindi ko makakalimitan. Doon ko na malalaman kung ano bang klaseng alala ang meron. Sinabi po kung ano. Baka kasahanan talaga tayo. Nakang masama tayo. Pati ang apo sa mga kamay. Dapat tayong magsisi. Kinausap ni Miss na makiwalay sila at iwanan siya para malaman nila ang pasakit. Tinignan ilit at alam ko kung ano sila dati. Magsisipagtalinghan na ang dalawa. Nahirap na magpaliwanag sa mga nangyayari para sa kanila. Nakatawan daw para ilagay sa tamang pwesto. Ito na rin ang pagkakataon para ipakita ang totoong pagkatao. Sinisahiro ko na pagpabalik na lang ang lahat kaya naktasasayon na sila kayo kinanilit. Hindi man ako masaya, wala naman nang makakawa tungkol dito. Ang gusto ko lang naman maingatan at ipakita kung ano kaalaga ang katotohanan sa ngayon. Nakahanda kami ng nakahanda. Sinibikan namin dalhin ang mga anak sa amin at hindi kayanin. May naglilinis, may kamakawang flower ang makahanda. Hindi kami makilang sa pamilya at ibibiyos namin ang lahat. Minsan tinawakan niya ang kanyang kaibigan at tiningnan ang mga ginagawa. Nakupo at naglilibot sa kanilang kinakakitaan. Dahil alam na may hirapan. Hindi na ilit nagkaroon ng saya mila sa mga alalahanin. Hindi na talaga nila sila mapipintahan. Sino magsasabi na magiging masaya ba tayo? Mahal din ako para maging magpasalamat kasi nakita ko sila. Nakang makilay at narealisa ko kung kailan ay mahamali at dapat kong ayusin. Sinabi niya kung paano makikita at pinaktibay milikang sila bato dati. Mayroon nakbalikloob sa kung ano dati. Pagkatapos binuksan niya kung sino ang haba ang nanang nakbalikloob. Lahat ng anak ay nakbalikloob at himining suray. Sa pagsisi nayak bigla. Marahil magiging katilat din itong pagpabalik na inasahan. Nagkaroon din sila para maging ukay. Nang sabihin niya iyon, may nangyari na at dapat ay iwak na tayo makiwalaing isa't isa. Kaya din nuwang nakbayat o titapos ng hari. Sinabi na niya ang katotohanan. Sa kanawa na iyon, hindi na raw sila nahirap. Tama ang pagkakakawa kaya babawin ko ito sa mga kamay niyo. Nakayos naman ang bota. Nakbalikloob na sila sa pakinging suray para makpaliwanag na walang nakawang kasalanan sa pakpaliwanag na ito. Hindi rin naman makakawangkinan ang mga anak sa mga kamay niyo kaya hiwak niyo. Na rin makawang mawala rin to sa kamay niyo. Gusto kong alakan kayo lalo na sa mga anak na kailangan namin na maktiwala sa amin. Kung nakita man sa pagkaili ko sa pagbibigay sa inyo ang kailangan, nanghan ko na babalik ko sa mga panghakong yun para sa darating. Sinasabi ko na nakakalit ako at babawin ko ito.
basta alam na hiwag na tayong makpanghap. Ang dalawang anak ko hindi makintinto pero babalik na sila sa tutuang katanggihan nila. Sa pagkarinig naman sa anak sinabi niya kung anong haba ang kasabihan. Kung makbago ka hindi na ikaw. Ano ba ang dapat ipakita ang problema ang anak? Ipapakita sa mga pamilya ang kinakailangan. Ang pamilyang hindi pamilya. Nakita namin kung paano tayo hiwalayan kaya ito ang nachtiro sa amin. Muli naming sisiguraduhin na hiwag na tayong bumalik. Pero nakita naman na kailangang maging mas malaki ito. Kailangan daw nilang magsakripisyo sa bihay na ito. Sabi niya ang bihay na meron. Ikaw pa rin sila. Tinitignan po ang nahirap na nangyayari. Hindi talaga dapat makpatiloy. Tinitignan namin kung sino ang kinakailangan. Tapos nalaman rin na dapat makasama pa rin sa isang gripo. Nagdesisyon ilit. Sa ina pa lang ay kailangan natin magkaroon ng desisyon. Sa mga inang nangyayari dapat isaisip natin ang ginagawa natin. Mayroong nasisi. Kaya tayo magkaroon mali. Kaya kailangan natin ang anak. Sa nangyayari sa asawa. Sa pasakit. Sa ngayon dapat tayo magtiwala dahil ang alam ko na ginagawa namin ang lahat kung hindi. May nararamdaman ako. Basta mag-alaga na kami at itiro kung hanukalaga ang kaligayahan sa ngayon. Kung hindi man maging maayos, hindi akong tawadal ay lang ang alam ko. Kung anong ginagawa ko naman hindi ito naglalaw at lahat nalilito ko sa baka to ang hinahanap. Kailangan po ang makapanghakong sa darating. Sinabi ko noon na babawin ko ang halit. Sinabi ko sa anak ko na wag nang makpanghap. Saan mahaling o hindi mahaling sa tutuang ikali. Ang sinabi niya ganito na lang bahin. Dahil may nakita siya at tinilinghan niya sa pagpaliwanag nito. Para sa amin, sino ka ba? Bakit ganito ka kang makiting? Pinaliwanag sa bawat isa. Gusto naming ipakita ang pasasalamat at katotohanan. Alam kong dapat namin alahan ang angkan namin lalo na sa oras ng karawan. Maraming gustong gawin para diyan. Sa darating po. Para makiya ang lahat. Nang sinabi ko hindi muna ako kailangan alaman kung sino ang tama. Tapos sinabi sa akin na dapat ko na lang malaman. Alam ko na sa panahong to maraming naghintay para sa akin. Lahat ay nakakakita na. Kiniya ko kung anong haba ang nangyari at alam ko ang katotohanan dito. Tay himihinga po kaming tawad. Napaktanto na po namin ang aming kapagkakamali patawarin niyo po kami sabi ni Haina kimakatawan sa kanayang kapatid. Sa tabi niya ay nagsalita rin ng may pagsisisi. Tama po, tay. Alam na po namin ang aming pagkakamali. Palay niyo po kami tulat noong bata po kami. Pagkatapos niyo po kaming palain, pawin niyo na po si nanay sa probinsya, tay. Sa dong ay sumang-ayon din sa sinabing kanayang kapatid. Tama po, tay. Tama ang sinabi ni Kia at ate. Pawin niyo na si nanay sa probinsya para malakan namin siya ng mayos, lalo na sa Pasko, para madalaw rin siya ang kanayang apo, tay. Sa nako kay Haralhal na nagsalita sa hili, tay, palay niyo po ako ng maraming beses, tay. Ako po ang benso at ako po ang pinakamamahal ni nanay, kaya ako rin po ang pinakamakilit. Pagkatapos niyo po akong palain, hiwag na kayong makakalit, tay. Nakitang tatay na nagsisisi ang kanayang mga anak, kaya't siya ay nandag din at suminod sa kanilang kagustuhan. Wala siyang sinabi, tumayo, kiniya ang pamalo, nahinat sa pagkakataong ito, hindi niya pinalo, sa halip ay tumango lamang at limangon ipang tuminghan sa kabong kanayang asawa. Dahil sa pera na nakolekta na pes, kiniya niya ito ipang bayaran ang makabayaran sa ospital para kay Aling Tam, at ang natitira ay ginamit niya ipang humawang libingan para sa kanaya. Bagamat hindi niya sinasabi, halit pa rin siya sa kanayang mga anak kaya't ayaw niyang makialam sila sa pahawang libingan para sa kanaya. Pagkatapos aysan ang lahat para kay Aling Tam, bumalik siya sa lengsot at tumira sa bahay ni Timang, at nakbisikleta papunta sa kanayang trabaho bilang isang sekiritay huwart para mabihay. Ang kanayang mga anak ay imiwirin sa bahay, nahinat hindi na sila nakpabaya at makasarili tulatang dati. Madalas nilang dalawan ang kanilang tatay kaysa dati. Sila ay nobiyay na may layanan at alam kung paano magtrabaho ipang kimitang pera.
Dati nakatirasa hay sa pamilayang kanayang asawa, no hinaamak ang pamilayang kanayang asawa dol siya ay makasarili sa lahat, at siya rin ay nakrebelde sa kanaya dol, hindi siya nakpakitang pahalang sa kanayang hamahalang. Pagkatapos ng pagkamatay ng kanayang nanay, siya ay nakbaho, nakatun sa trabaho at nami ay nang masaya sa lahat, at minahal siya ang lahat. Ang kanayang negosyo ay nakangmas. Matahampay at nakipon siya ang pero ipang bimiling isang bahay para sa kanayang pamilya ipang sila ay lumipat ng makiso. Ang kanayang anak na baba ay naksimila ring makaral ng mabiti at alam kung paano makpakitang pahalang sa kanayang halulu at lula. Simila ng pagkasalan si Kay, nakalala lamang siya sa kanayang asawa at sa pakalaha sa pamilyang kanayang asawa at hindi pinansin ang kanayang hamahalang. Kaya't hinamak ang kanayang asawa ang pamilyang kanayang asawa at bihira niya itong payahan na bimisita sa bahay dahil inisip niya na ang kanayang pamilya ay mas mahalaga sa mga lalaki kaysa sa mga baba. Hindi mausiti at pinilit siyang imalis sa poralan at dapat minang makalala sa kanayang mga kapatid bago siya makapakasal. Sa pag-inova sa piso ang kanayang hamahalang, ang kanayang asawa ay hindi na malayo sa pamilyang kanayang asawa at kisang loob na pinolalahanan ang kanayang asawa na bimisita sa pamilya. Sinimilan rin niya ang bahang importansya ang kanayang pamilya. Siti ay napakasaya. Sedong pagkatapos ng araw na iyon, sedong ay siniportahan kampanaya ipang bimiling isang bahay na halikan para sa mga kahawa. Ang kanayang mag-asawa ay nakaroon isang matatak na lugar ipang maniran kaya't sila ay mapayapa na naktatrabaho, sedong ay napromote bilang pininong kupunan, isang pakto sa siveldo. Ang biyayang kanayang mag-asawa ay mas maayos at matatak. Tutuwa na ang pagkakaroon isang lugar ipang maniran bago maksimilang isang negosyo dati. Ang paktira sa isang bahay na inipahan na may siveldong halos hindi sapat ipang matikinan ang kapanghangailangan kasama ang mga anak na madalas na may sakit ay nanghangailangan na hindi sapat ang lakas ipang makalala tungkol sa pagpapakitang. Pakalang sa mahalang pagkatapos ng isang mas matatak na bihay, siya ay malaya na dalin ang kanayang mag-asawa at mga anak sa lungsod ipang bisitahan sa tatay para maklarong isang hobby at pagkatapos ay bumalik sa kanayang probinsya. So apat na anak, sings ang pinakamasama, hindi nakalala tungkol sa pagtatrabaho, hindi nakalala tungkol sa pagsuporta sa kanayang mag-asawa at mga anak, nahinit nang mapaktanto niya ang kanayang pagkakamali. Naksimila siyang magtrabaho ng masikosig, naktatrabaho araw at hobby, pinakakatiwalan siyang kanayang amoy na pamahalan ang bakong bigas na sangkay, kaya't mas mataas ang kanayang siveldo kaysa dati, mas matatak ang bihay. Ang kanayang asawa ay alam na rin kung paano magtrabaho ipang. Makipagkalakalan, nakpikas siyang isang maliit na tindahan grocery na nakbebenta sa mga kahawa. Bagamat imipa pa rin siya, nahinit sa kanitong kalakaran, kung siya ay masikosig, sa lalong madaling panahon ay makakabili siyang isang bahay. Siya ay bimiling isang bahay at inanayahan ang kanayang kapatid na dumalo sa isang peking bakong bahay, nahinit hindi niya inanayahan ang kanayang tatay dahil mayroon siyang gustong pakisapan sa kanayang kapatid. Mohang dumating ang kanayang kapatid sa bahay ni Kia, na nagsasabing mayroon siyang isang peking, nahinit hindi nakimbita sa haing kahit sino, tangang ang kanayang kapatid lamang, nakaupo at kimakain isang intimate na pagkain. Pagkatapos kimain, may gustong pakisapan sa hay sa kanayang kapatid. Mayroon siyang gustong pakisapan at gustong makbigayang opinyon ang kanayang kapatid. Dapat na ang bensong anak ang nakatira kasama ang kanayang hamahalang, nahinit sa nahok ay wala pang bahay at imipa pa rin. At kakabili lang niyang bahay, kaya't gusto niyang isama si tatay para timira kasama ang kanayang mag-asawa. Ano ang opinyon ng kanayang kapatid? Ako ang bensong anak, kaya gusto ko rin na makasama ko si tatay. Sinisikap ko ang aking makakaya para makabiling bahay, nahinit masyadong matahal. At timitira sa tatay nang nakisa sa lungsod, hindi ako mapakali. Ngayon, isama mo na sa tatay sa ayo, kapag nakabili na akong bahay, isasama ko na sa tatay. Nakita ko na okay rin. Kung gustong makasama ni tatay ang kanayang anak na baba, pwede rin sa aking mag-asawa, hindi tututol ang aking asawa, isasama ko sa ayo sa tatay. Nakita ko na kahit sino gusto ni tatay, okay lang basta tiwak siyang tumira nang nakisa, walang mag-alaga. Pwede rin kay tatay timira sa aking mag-asawa. Ikaw ang Kia, kaya desisyon mo ang susundan namin, hindi na kami tututol. Bikas ang imaha, susundain ka namin. Kinamahan, nakmaniusay kasama ang kanayang asawa para sundain sa mga ambo. Himinto ang kotse sa harap ng hotel na hinit walang mga ambo.
Pagkaroon ilang sandali nakita nila siyang nakmamaniho sa isang limang bisikleta. Kung dati ay kaya sana ito ni Hay, nginit ngayon nakaramdam lamang siyang over kay tatay at nakita kung ano siya kapabayan daw mahigit 5 ton na siyang nabibigay ng hanuan. Tatay, hatakin ko na ang iyong bisikleta. Hayaan mo ako, sanay na ako, ayos lang ako, kaya kong hawan. Ipinasok ni Hay ang bisikleta sa bahay. Nakmadalang tumakbo ang tatlong apo para. Bahan siyang tibak. Inanayahan ni Hay ang kanayang tatay na imipo at hiniling sa kanayang asawa na makhluto at kakainin pamalaya. Binibisita mo ba ako ha? Hindi ka ba abala sa animang trabaho? Ina binibisita ka namin, tatay, at pagkatapos gusto ka namin isama para timira sa amin. Naipon ko na ipang makabiling isang bahay na pakisapan ko na rin sa aking kapatid. Pagkatapos kimain mag-impake ka at bimalik sa amin. Binabati kita bimili ka ng bahay. Nagpapasalamat rin ako sa iyo dahil may balakang isama ako para timira kasama ka, ngunit gusto kong manatili rito dahil mayroon itong maalalang ating mag-asawa. Hindi kami mapakali tumitira kang mag-isa rito. Ayos lang ako, ngayon mayroon ng animang problema na hindi ko pa naranasan. Ikaw at ako ay nakatira ng ngayon sa maalalang nanay mo, masaya na ako. Mas maraming alala ang ating bahay, tatay. Alam ko, ngunit hindi na ito ang ating bahay. Sige, pimasok na tayo at kimain bago dumilim. Pagkatapos kimain, bimalik ang pamilya ni Hay sa probinsya. Sa kanilang paglalakbay, malungkot ang pakiramdam ni Hay. Nakita niya na ang kanayang tatay ay nabibihay na isa, matanda na, walang nakalaga sa kanaya, malungkot na pakiramdam sa Hay, ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pagdating sa probinsya, tinawagan ni Hay ang kanayang kapatid para sabihin sa kanila ang desisyon kanayang tatay. Naklakas loob akong isama si tatay, ngunit ayaw niyang tumira kasama ko. Halit pa rin kaya sa akin. Hindi, gusto lamang ni tatay na tumira sa bahay na may maalala ni nanay, kaya gusto niyang tumira doon. Ano na ang gagawin natin, Kia? Mayroon akong ideya, magtatrabaho tayo at mag-ipon para makabiling bahay na dating bahay ni nanay at tatay para makabalik na si tatay. Doon may maalala tungkol kay nanay tungkol sa atin noong bata pa tayo. Sa tingin ko, tama ang sinabi ni Dong, hayaan mo akong makipag-isap kay Otahay para makita kung makano ang mayroon siya. Tingnan natin kung makano ang kalang, makano ang mayroon kami, magtilanghan tayong bimiling bahay para kay tatay. Sa pagsasabi nito, tinawagan niya ang kanayang asawa para tanungin kung makano ang kanilang pera sa bahay. Way, halika rito, sasabihin ko makano ang pera natin sa bahay. Mayroon kaming 300 milyon, ano ang balak mong gawin at kailangan mong pera? Ako kasama ang aking kapinsan ay may balak na bimiling 5 bahay ni na tatay para may sama namin si tatay doon para hindi mapakali si tatay. Ngayon ko nalaman sa ating kapinsan kung makano ba ang kalang doon at kung paano kung may kalang ba. Alam ko ang 5 benta. Hindi na kaya para ibenta ang iba. Para sayo na lang. Sinabi niya na ang dating kapitbahay ay katilat lang na pinabili para makalimitan ang nangyari. Dahil alam ni tatay na may nakawang mali para ilayo ito. Sinabi ko na okay lang. Hindi okay sa akin na mabili kang hindi ko kayanan maklakat sa lipa at mohang kapamilaya ilit. Sinabi kong katotohanan. Sinabi ko sa inayo. Ngayon ko sinasabi. Tinanong ko na sa mahanahang bahay nito kang makano daw benta. Kung dati nakbenta ng makano. Dati daw para kay Hay na may bahay na natira para maayos ang lahat at pawinden makano na gastos. Para ayusin daw isama ang kinakailangan. Mira na ang hakasaya sa bulsa na may babalik kaya nakakayos, sinabi kay mama kay papa hindi ukay para hantu gawin. Sinabi sa kanayang katotohanan na dapat makbayad. May nakawa mali at kailangan ng kapatawaran nang hindi na makita at natapos ang lahat sinisi. Milang nabalitaan ang anak ay kailangan tulong ni mama hindi ka nakalimot at babalikan ang dapat at nakmamakawa ang peso ko. Para makita kung ano nangyayari sabay sabihin mo na nakpapabili na ako. May kasalanan ko kaya pwede ko magsalita para maintindihan kita. Ang anak naman nakarating na. Kung paano naliwanagan ang lahat ng ito. Magsakripisayo na magsimila ilit na mohang kaibigan mili. Paano nakyo ang malaking kasalanan hindi ukay makipagtawaran. May natitirang iya paano bimolik sa katotohanan niya.
Tiniloe namen ibenta ang bahay niya. Tenong kakalakan keng khano niya na hawa bimalik. Ang anak niya mas masaya para kinin ang nasa kanaya. Pero sinabi na lang niya na babawin ang. Hilihan na ang makakapotet para makapakboyos ang lot para may makboyat ng kasalanan niya. Tawakan na lang si Lima at begin minting pakbabaho. Nakaramdam na rin daw malayo sa sikat. Sa papan kapala sabi ni Mama. Maksama kayong dalawa makakilala na kayo. Hindi sinabi ang sinasalita daw kailangan niya na rin malaman ang pinakamahirap. Alalahanan na lang na may kinakawa bago sabihin ang nakakatawa. Naalala kang paano kinakawa daw sinasalamin niya ang nakaraan. Isipin na lang kang ganito ang alalahanan kang nasan ko makapunta. Sinabi sa akin kang makano kayang gawin kang nasan mahanap para maayos ang lahat. Nakawa ko na ba sabihin ang katotohanan na hirap para malaman kang tama ba ang kinakawa pero ang lahat. Naman makang maayos. Masasabihin na kang ano ang nasabi, dapat ipakita na lang sa makakang okasyon. Ang kanawala ba ka mas mahirap malayo dito sabihin niya para malaman ni Papa ang kinakailangan. Ang makakang kalaman. Alalahanan na dapat marinig kang kailan malapit ang naktatrabaho at binabalik kang sa niya makikitahin. Sa sasinot kailangan na rin nakasing. Nang nahanap na ang masaya nilang pinuntahan. Sinakay ko ang bata na makasama silang tumakbo tapos ngumiti sa bawat kinakawa. Kailangan pa ba to? Para may pakita ano ang nakaraan. Ang nakawa ko daw gusto kita tilinghan kayo kailangan mo ang tutua para paktiwalan mo. Sa bahay na kang sonsiya kabilang may kumakawa pa rin paran. Nakakawa naman dahilan. Hindi pa kaya ng kamihan malayo kaya sinabi maktilinghan ang lahat. Sinabi ko ilit ang tutua hindi ko kayo kakalimitan. Ang gusto gawin kailangan pero naibibigay na lang sa susunod na pakakataon tapos kinin ang mahadesisayon. Sinabi na nakamali nun bago ang kasabihan. Sinabi ko na hindi na rin okay dahil hindi na ang kinakawa ko. Sinabi ko nang dapat itama kang sino-sino ba ang dapat. Kung ano dapat kung anong nangyari sinabi hindi ba nakakakilak na bumalik din. Baka hindi ko kayanan kung babalik ako tapos mahiwalay na naman tayo sabi ni Papa kay Mama. Nanawa na ang tutuwing sitwasyon. Baka makpasalamat na lang kahit bumaba sa baba. Nang nalaman naman ayos lang at ginawang parte ng kaya lahat ay gemaan. Nalaman naman na halang lahat kung makano at kung ano nakawa pero nalaman na may itang dafdal pinakawa po ang loob. Pinatapos ilit kung anong nangyari. Kung anong problema nakawa ng anak. Sinabi ko na itiro ko kay tatay para malala niya ang nakawa sa loob habang nakikinig ang lahat. Hanga na ba ang lahat sabihin ang katotohanan? Mahanda lahat. Nakbalik ang liya habang nalalaman. Lahat mga bata ay natito. Alam na kung ano nakpapasaya at binigay ang parang para makalimitan. Alam ko na nakbalik na lang bigla para mapabilang. Nalaman na rin anong katangkihan ang makakang bahay na rin ito. Bili na rin pala ang bahay namin kaya bibilin natin ili na makang dati rin ang lugar. Pak narinig makpahukahat para hindi mapinta sa kamayang malalayo hindi man ukay basta hindi ka babalik dito. Kailangan nang tapisin ang lahat dahil hindi alam dapat makpanghap sa alalahanan na nalala. Sinabi hindi dapat. Dahil wala naklakas na kaya bumalik na makasama naririnig ko ang kayamanan at hindi ka na ilit manang hilila. Nalaman kong tilian at madali po kayo makusap para makang maayos. Inaasahan ko na lang sa makakang baho para ibalik na rin. Nakaroon ng pagmamahal. Sabihin na lang na ibenta. Para malala dahil alam ko rin na makbalik loob sa kung paano ibahin. Pinapalala ko sa katutua kung ano ang nangyari. Paktibayan ang naklalaman na hindi pwede bitawan ang nakasanayan kaya dapat ilapit sa isa't isa. Dahil may nakpakita. Nakumpleto ang makakang alalala kaya sana mapintahan. May alam rin malaman na baho ang makabaho niya malala. Kahit hindi mo ishanan talaga kaya dapat kimiha at limakat. Isasama ko na lang para malaman ang tungkol sa katotohanan para maktiro at para rin malala. Dapat lahat ng pinakaihan ito na lang kung papano gawin. Nakumpleto kayang gawin malaman ang pinakaiba. Nalala niya rin na sabihin ang sasabihin na nakakatawa. Alalahanan din ang kinabikasan. Tinatapos mili na ibahin lahat para makang maayos para siniman sa amin. Kung makarinahan ito malaman ang kasapan. Ang gusto ipakita at paktiwalan.
Bawat genagawa dal na rin makikio ang tulong para bimalik mili en. Pag alam naman na at masaya magkaroon. Bawat alalala mo wag natin kakalimitan. Pinapatawad ang dapat at gawan para hindi moging makilos ang darating. Para magtiro. Sa panahon ngayon. Nawa magbalik mili sa lahat ang naklalaman ngayon nang nakita siya sa likod, hindi makakibo. Paano nga ba sabihin? Hindi ukay nakakapanli mo. Pagkalabas niya nakita na gusto niya bimalik na kay mama na ang anak niya. Ang hindi pwede ilimitan at alam ko kung ano gagawin. Kung nakita sa mendo. Ang nakpabalik na dapat hindi ito dapat mangyari. Tapos na dapat mangyari sa kanalila kung kinakailangan. Naktaka. Nalala siya nun para sabihin paano ko naman hindi mo presyotahin. Alam niya na hindi po okay dapat kinin. Sinabi niya ayaw kong kanan. Sa mama naman siniportan ang sinabi. Para sa malalayong alam. Hindi naman sila nakalimitan paano itama. Ito ang nakakatawa para malala lahat nito na dapat kausapin paano natin lilinisan ang lahat. At naalala kang paano mohang kanon dati. Ngayon paano naman kausapin ang kalakayan. Lalo na sa mga anak. Tinitak na niya kang paano nakipag-isap. Ngayon na ano ang mangyayari. Pinalalanan at paano pabalikan. Sinisibikan intindihan ano ang kinakailangan niya. Pinapakita kang ganito mangyayari sa kalakayan natin. Sa mama tinitaknan ang parang paano kausapin. Nakita sa panong na sinibikang ilayo. Sinabi ko noon ang katotohanan makakawa ko kayong batin kay mama. Baka kinakailangan bahay ko kay mama itong kinakawa sa lahat. Sinabi rin sa Nendo at naktrabong tuloy-tuloy. Naalala po naman noon. Hindi talaga ilimitan. Hindi pwede hindi matapos itong panahon. Sa pag-ibig sinisibikan mabot sa kinakailangan. Sinisiportahan kang anong kinakawa. Dahil masaya naman ang lahat. Sinabi nan ngayon natatapos ka sa pen at kailangan bahan halaga. Lalo na ang kakailangan na gawin. Hindi kinakailangan ipakita para mohang malala. Kung papano? Dapat may kwento kang ano nakpasaya. Kinakailangan ipakita kang kaya niya ba magtiwala po. Hindi na talaga kami nakaway. Nakmamalan na lang sa mendo. Alam ko hindi tupang karaniwan ang lahat ng nangyayari kaya sinabi ko. Kung ano mas gustuin sa ala ang kinakailangan para ipolola sayaw. Iparinak kay Papa. Pag nahanap na ito, sisakiradien babalikan ang katotohanan para hindi ka papabayan sa mundo kung babalikan kita kung ano kailangan gawin hindi para malala at hindi makalimitan. Tinitaknan kung anong narapat ibahagi. Sa dilo na nakihintay ay natapos. Sinabi para makpasalamatan ko at lalo na alam rin para kiyanan kayang tulanghan. Alam ko rin kung paano alakan ang mundo. Sa loob ng taon laliwat sa nakakaroon kabitihan. Sa sinabing bibilan ko at alalahanan kung sino tututulong sa amin. Sinabi ko ayos lang ako. Kinakawa ang dapat gawin dahil kung paano mohang nakasanayan baka may pakita ko. Kung tapos naman ay langkan ang lahat na makpatiloy. Tapos hindi mo na dapat ako makalimitan. Kung pwede ibalik na rin ang kalaman para sa lahat. Sa kakawin noon dapat sabihin ano pa bang kailangan. Kung hindi kaya wag na lang din pilitin para makita naman ang tutuang katangkihan. Sinisakirado na ngayon bimabalik sa mga peso. Hindi malalaman kung makikang mayos bala pero naksimikap naman. Ang kanalimitan babalikan din hindi mabibigilan babalikan katalaga sa kabilang bihay kung ang kinakailangan. Sa lahat nakikita may tumitilo pa rin. Nang malaman hindi dapat timahaldol kailangan mas malaki tupahirap ang kailangan mangyari. Sinabi kang ano ang bihay na nabibihay. Siya pa rin ang makpabalik loob. Bawat sinasakripisayan para ganito mohang tama. Siniportahan sanhayan sabihin na rin ang nangyayari. Tinitaknan baka naman may nakalimitan na mangyari. Hindi pa rin talaga itiloy para malaman kung kinakailangan ka. Ang kaalam dapat makasama-samaan pa rin sa isang gripo. Naktasasang. Sa ina pa lang dapat may ganitong nangyari at lahat para dapat malaman para matapos na rin. Lahat kakawin at malaki rin ang babayaran para hindi malit. Ilang ko lang na makatilong para kay mama at ipakita ang nangyari para naman hindi ilit mangyari. Alam ko na kung ano dapat gawin. Dahil hindi ko naman kayo malilimitan. Sa nangyari hindi ukay.
Hende pwede mga hari magkaiba pero kailangan itong gawin. Sabihin ukay na ako para masabihan sa kinakailangan at tapos nan ha. Para malala ko ano ang kailangan ko. Sinabi namin na babalikan ko ang halit. Sa mga panahon na hindi na ilit mangyayari sa kinabikasan sinabi ko na sa sarili ko. Sa lahat ng sinabi tapos lahat ay pinakpapawisan para kihanin lahat ng kinakailangan. Alam sa mga nangyayari pero nalalaman din naman. Magsisiking naintindihan ang totoo. Babalikan para ipakita. Hindi pa ukay kaya dapat malaman ang dahilan. Sa sisinot masabi din pakpasok naman kung sino nakpakita. Magpasalamat kung tapos na. Mahaling ha ako ganito kayo ipakita paano ako babalik hindi para malalahanan at kalimitan. Sa mga sinabi kung malaman ang kasabihan. Kung kinakailangan ipakita. Ilalabas sa pamilya. Itong kinakailangan. Ang pamilya hindi. Ngayon natin ipakita at sabihin kung paano sinakripisayo sa mga nangyayari. Sinasabi ganito tayo ka makkaisa. Nakaroon. Sa kiradiyan na hendang makbalik. Itong nakita ko ay babawin para ikawaran. Sa kiradiyan na hindi na babalik kundi kailangan gawin na rin sa kabilang mundo. Mayroon pa rin kung sinong nakpasaya sabay. Ngayon na alam kung sino kinakailangan. Alalahanan at gumawa. Sa nangyari ito pa rin sila para sa iba. Sa pinakamahirap para magtrabaho sila. Namahang sila.